Ano kayat? Ang kukayat. Kapan ang bakat? Nagpakan ti Pato, tanong ka sadot kay nagpakan. Po. Ato nga pa ako mga bakal. Dahil la una ito kan itik nakalulumag. Ipabuksit ko amin lagi ta. Makasiksi na nakatalaga ng pato. Kitang ilang din. Nang, Apay manan. makasiksi na ng pato. Kaya ti agparti Paton ta nagparti ka man din. Amular din babadyo pinarti man din na minsan ay. Makasiksi na nga rin pato. Uray, uray mabising ka. Itik na taro din. Nakukutong pa di itik ko. Itik nga roket ko. Babasit pa girod. Dadakilin. Ampay mabalenta nakukutong da. Ano kayat? Ang kukayat. Kaya mabisbisin na ka road. Uray, basta ang kukayat. Ore, dore ba? Woy! Ano rin kayat? Basta madikayat. Basta wanti si dati Pato. Adi, picking dakla taro din. Madik. Basta madik. Hindi na po sardinganan. Adi, ngayon ko ah. Adi, picking dak. Basta madik. Oh. Ore, 5,000. Ang tagaro doon, tarpa. Pagtag tiliwoy. Peso? Uy, Oh. basta pilyong dagay kwa. Pilyong dagay na lulubog ha. Peso eh, ah? Uy, nagyay na lumag titiliwam. Yeah, adi na lumag eh, ah? Uy, yan na lumag ditatakal. Ano, sayang magyay, nakukutong no ka. Pilyong datadayay, dadakil bagbaginan. Ay, nakuto!